Daytoy ti ay tupiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay tupiko iti IFM News. Manipon iti pagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay tupiko. Idol Lawrence Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Naimbag kinagasat abigat yung amin ng mga idol. Numotoy biyang Idol Lawrence Martinez sa mais na kalagit yung magipagdimon iti programa IFM News. Inatangal daw iti Lunes, January 19, 2026. Happy Monday morning kina kay amin na sangapada. Kasi kung kuna kada kaya kang kanayon, hoy, gising! Ang inatangal daw kadwak ni Idol Glenn Batuyong. So apo iti maysa karag iti kadwak tayo itatang bigat. Bigat iti Lunes. Good morning, partner. Okay, good morning. Good morning. Ayun. Ay, amin nga agbuybuyaken. It's a fun Monday. Yes. Sapay kung matandaragsak ti Monday tayo, amin ito ta, haang adete, agsasado. Yeah. Siyempre, Monday. Oo, Monday. Kaimas ti, tapos kasi pelang tutudo. Ayan, matutudo abigat. Kaya amin na sa kapad mga idol. Shout out, Met Kadigijay, natuduan, itay parbangon nga pada. Bigyan na pa nag-jogging. Kaya may nag-jogging na pandamit, nagpatudo. O, diba? At least kat tatay kunakon, at least natuduan kayo. Kamta ka na ka, partner Glenn, narigat ang sakitatan. Yes. So nga matuduan ka, ika agdigusti bara warm water. Lukewarm. Lukewarm. Amo no yung lukewarm? Aan? Makita. Look. Makita man na bara. Alright, tinatangal daw mga idol. Di magsaritaan mi ka na idol Glenn. Ano pagsaritaan na idol Di Glenn? magsaritaan na. It's usapang artificial intelligence. AI. Man. Amo yung kading ati AI itangget adda nakadakdakil ti epekto na iti panagbiag tayo. Uy, tamang gut usto hamot gayam. Adda dito ite paglakaan, pagrigatan, di mo pa kidi amuno talaga gayam nga usto deto nga kawawen no. Pagtulang. Gora, di ba? Diba? So, for example, ni kuma Idol Glenn, tamom gat dayan ta beach kasi kuma. Tagayam inusar dalang. Inusar dalang gayam DJ Ro para. Inusar dalang deto yung rupag nga ay correct. Or, na Idol Glenn, nakitam dita na bye-bye adabs na hanos usto no ko DJ mga idol. Di ba? Yes. At least usto, di ba? Di ibang bagata. No makita dak nga matcho. Usto dito. AI no kanino. When AI no sa di makita yun dito Facebook ni Sir Lawrence Martinez nga nakataytayag akot sa bali deta no ko. Ano ka ang bye-bye sa bali nga Lawrence no ko deta na amoyo. Di ba? And of course, Idol Glenn, okay. Anak gamin digiti advantage kan disadvantage well, AI. Advantage na kan ato. Iiro kita ti advantages. Alaman. Mas mabilis at mas eksaktong trabaho. For example, kaya niyang mag-analyze ng maraming data sa maikling oras. Kuna na talaga. Mas kaunti ang human error kasi at natigay database na eh. Kasi kung magdamag kasigod, ikan nakasigod ti answer. Di ba? Di ba? Napaka-exact. Ano di chat GPT. Ayan what is whale? Di ba? How to pronounce Glenn? Dapat hindi kita ada kabaritan Gemini. Ay, oo, duwada chat GPT can Gemini. Ipay solan. Okay. So dito pa may isang advantage na it's 24/7 working capability. Oo, tama yan. Awanti ko na dito. Awanti bakasyon na. Oh, at least, di ba? 24/7 mabalin kang ask the questions. Ken mabalin mo nga
mabaling kag research in any time of the day, any time of the year, Yes. any time of the month. Ngem. Idol Glenn, Okay. ti Madina Deta, no, kasi ilang man agresar-site kayo, tapos nag-chat, chat GPT, Iso what nga. is whale? Yes. Kakas jay. Iso nga teachers ano san tayo man nga alaan ni gid cellphones ni gid bing do takas pagarigan man kwa. Ngem Ada ba tinatintas mang determine kada kwada? I mean, ada ba madlat usaran mang counter digitoy teachers? Ada. Kasi Ay, talaga? EJ FEMS, EJ yan ni Ave, EJ Ano di jay? Classic, EJ Ferdinand Edralin Marcos Senior High School. Oo. Brada, before dang sumrek, before dang klase, may isurrender amin di EJ Ay talaga? Kasi ka maamin teachers, di ba? May isurrender amin di EJ phones da. And then, sada lang maala deta no, ag lunch break da. Lunch break. Tapos no lunch break man ento no mapanda tuman timal pa sila EJ Kwan, DJ pang malimda nga Oo. nga klase isurrender da manen sadan tumalang maala deta ito no kwa iso nga nagpintas kasi adda DJ kwada DJ pinag interactions da kada kwada nga DJ physical ang nga DJ Wala nga, next na dati adda gadget. agkakadwa da lang rudan agigin gadget da pala Correct. okay. So DJ tinapintas kada kwada and likewise tinapintas tayo pa i-develop kada kwada di DJ at ti bubraon da DJ kas la gitara jay kada di basta Yeah. DJ talaga nga pangkwa ay dagcheches ada DJ obranda di DJ pangkwa ada DJ Rubik's Cube da iso ti bubraon da and then ada pa sa baling talent da nga anya DJ Makwire da. okay DJ ti may isang ang Isumot lang nga awan ti talent ko sika. apa ita puro cellphone ti obra Puro ano lang idi Jackstone kakas jay kada Oo. da ampit na kas jay. Yeah. Sa identify may sa kanong effect ay Oo. magandang advantage siya. Mas epektibong serbisyo. For example sa healthcare mas maagang diagnosis. Oo. Agdamag ka, oy, ag sakit mo ti karabugog ko na nga tati ko ay damag mo kan chat GPT. Ibagana. Ibagana remedy lang. Remedy. Diagnosis mo ka no. Oo. Kanete. Nagbaling nga doktorin kas Sa jay. education naman personalized learning ka no ibagana ka. Yes. Nalaing di AI jak nakalalaing nga talaga. Dito, Sobra. one of the best tools na naarami di ti tao because ti tao mo lang ng partot ka deta. Alam nga mga AI tinang partot. Ngem, ang idol Glenn, adama ti sa lutsud ko kayo ka. Hangka ba nga mabuting one time or The may sa tong aldaw ko AI will. AI ka timang gabulo iti lubungin nga datayon. Siguro. Hangka Kasi mabuting? every amom day di 1996 yata there is an AI DJ pabuyang AI Ano talaga? Well, iso na di ubing itarang bidang ubing and then iso na kit nagbalin nga na nakman and then nagkuha iso rangem napintas dito ita ever since hindi pala 30 years ago nakwa dito yan 20 years ago gayam 2016 2016 19 30 years ago napartwat dito nga konsepon AI iso nga kasi dyan Di iso ba? nga- Alam ko to sa pila ko mata agbalin apong parang guide tayo lang ni AI yan na ya. Hanga dapat kit isuti talaga agarin. What if one time, 'di ba? Agsiksikawil kan tulatan tapos agbalin tayo matpay nga sadot agbalin tayo lang sa dutin. amuyo kami idi da kami ampo idi umbing ko nakit de idi ag research kami in kami makipila ita library in Oo. kami kukuhain in kami talaga sa gaysaan tayo libro nga kayat mi nga laan tapno mapartuat mi de jay libro nga kayat mi nga aramidan kati research mi Correct. The thesis ko Thesis na, mo. mga idol. kahit konting research 1 research 2 kaday jay mapangkalat na jay library nga Itatan. uy adala RRL nan ka. fingertips mo nalpas tayo ko Tapos amo tay thesis mo. Ngayon dapat, ti ko mamat agbalin nga thesis na ti guidelines na, akit ta agbalin nga hands-on dagiti estudyante to experiment. Karag ito'y adalan da. Handa nga umas asa unay iti AI or ti talaga technology. Kasi imagine idol Glenn ha. Anyway, napan kami ta ano di kwati namin di kami kan ni partner kon iti thesis-an basta government radio and private radio. So di tinag-ubrami ket nagdagdag kami iti radyo nag-transcribe itatan sa bali. Ano auto transcription nan. Actually, DJ nga talaga ti
may isang advantage na i-translate na. Ang kag-translate idi una na nga panahon ka sa gaysaam nga denggen tapos isurat mo. Oo, di ba nag-ring tikas JD. Api nga gusto ba ka may library ka madam? Tapos detay librarian kuskusinapan na ka. Sa ito pinagtatagar eh. Sa pinagtatagar eh. Kung ka natin. Diba? Okay, so di sumaruno, tumutulong sa delikadong trabaho, ginagamit sa programa sa rescue, sa pagmimina, rescue operations, disaster response, mabalinda nga agkwata ngamin location mo ya dinamo ngam deti AI makita makuanda siguro dito. Iniiwasan ang panganib sa buhay ng tao haang ka ngamin nga sikat agsasauno dikit diti AI talaga. Ang nga sikat mapasubo no dikit diti AI. Nabuyan detay ano na Idol Glenn, dati impabuya idikwang daka mo no ito GMA DJ. Dati newscaster nga AI. Sportscaster nga AI. Nabuyan DJ haan ba as in grabe nakabutbutang kita tanong nakalalaing as in kasla dala tao kada kasla dala kanang sasong grabe nadaduma jak peki di ma-determine no AI DJ bibiya ko no saan especially DJ as at animal nga ada super intelligent dapat happy naglalag digito nga tagayam AI ka no dati bilet AI nga diyan ay parang mo yan di ba anyway tilang ubrahan tayo be responsible observers of your digito yung pagbuyaan tayo no talaga kasi TV gaya ang pagkakitaan no may isang AI no makitam dete adate bado ko ma DJ kwa ket di mawawatan AI DJ ka no kwahaan nga no kung makaspagari IFM News talaga nga bado na ket nagrarambol DJ no DJ kwa na AI DJ. At least now you know mga idol, di ba? DJ ka no letters na rambol dapat diti pinakakitam ko ni kaslang mula Russian letters digitan. Wow. At least kita the codes kita na siguro. Talaga di mo among us-ustuwon saan digita. Aglalo ket digitay daduma kaya da pa nga tulad din tay boses na especially no kung nagsao ni BBM nga DJ tila damot ibagbaganan di ba kung tila damot ibagbaganan nga pamberber dito ket us-ustumot gayam nga haanmet nga usus DJ AI gayam DJ di ba tapos adun tumuti mamati nga mabagat kadalalakay nga usus to deto ikastoy gayam ti mapasama kung kunadan to agpipinapilit da dapat hiwalay ang mga Facebook ng matatanda kunadan narigaten ang hirap nyong pasayahin kung kunadan to sa akin nadan mga idol actually iso da kami ti mangida uno no kwa iso da pa itikas lamang irugiti debate lalakay pero ka ni Boss Ninja ubing ninja lakayan ng ubing lakayin ang ding-ding hello kay ka Boss Ninja ayan next sabay nakakatipid sa oras at gastos correct automation mas mabilis na production of course mas mababang operational cost sa long term of course actually may sakmot ka di take advantage ka di AI no duma kasi dagito yung burata yo dito kwa no di mo talaga ang AI kan at siyempre tap no paspas di ubram tap no ang kapailangan research titil-tila adda di ka pila agda magkuni correct ang kanaka chat GPT as in nagalisto na tati technology mga idol okay let's go to disadvantage total ang alaman go ahead nakarigriga dito disadvantage tayo mawawalan ng trabaho ang tao hindi ko na one time puro ti ang korton akat AI kasi di mga network. For example, napapalitan ang ilang jobs tulad ng clerks, cashiers, data entry dahil may samlaang kabil kung kuana, kabil mo di dyan. Iso na to yung maka-amon. Agarami diti kasi lang pagbalin mo iso na kat bookkeeper iso na. Kabil mo amin di kayat mga kuan pagbalinan na sa lansanon na nalpason kaya namin talpas data na pinagalis mo sa ubra ti may isang aldaw DJ may isang bookkeeper kaya ni AI nga ubraon data in a second
Yes. Nakabut-butin. Ano lang segundo ko anan. DJ ko makashare ko ma DJ cashier ko maya di kami naala amin DJ input kada output na kung puntaron to cashier na kabay siyempre na kuan ni cashier ikabil mo na tayo data nalpason in a seconds. Lumalaki ang unemployment kung walang upskilling. Amo yung upskill. DJ upskilling gat iso detoy kasla detoy AI tayo nalaklaka iso ng ubraanan iso ti alalakan da. Wen gatangan DJ makinbagi DJ upskill nga ko na DJ nga kasla lang application or DJ nga AI yan. Tap nung nalaklaka ti lang ubra DJ imbes nga nang hire iso na ti sangapulo or what nang hire rang ti may sa tap no ubraan DJ talang agitited ka DJ kwan tapos ti lang ubraan DJ DJ may isang tao dyan, pag kolektaron na DJ, bayad, go. Iso nagbaling nga supervisor yun. DJ sa nga pulong AI ngayon magubra, dinalaklak ka. Ngem, DJ Garo, nakabut-butay data. No what if, nakakaro pa, kahit di pa ng treat na ito may sabanang data AI. Emotional na. Yun nga. Our second disadvantage, kakulangan sa emosyon at moral judgment. Walang puso at konsensya ang AI. Hindi kayang unawain ang damdamin ng tao. Of course, kung nananukwa ka, anya day dinamag ko, it's about emotion. Paano ba I cannot answer that, kunana. Paano magmahal? I cannot answer that. Tapi kami nagayat ka ngayon, multi AI, ang apadam. Puro inaayat mo yan. Oo. When amoy apo AI no digiti di masungbatan di AI DJ about emotional IQ intelligence IQ yung intelligence IQ gam nalang isuna emotion awan. What's Dati next? Mataas na gastos sa pag-develop, mahal ang software, hardware at maintenance. Talaga. Yun lang. No talagang kahit mag-invest DJ nalaklak ang at least DJ pang long term ngamin. Nangina talaga mga idol. Hindi lahat ng bansa ay kayang makasabay. Hindi niya kayang makasabay. So narigat nga talaga mataas ang gastos sa pag-develop. Ito rin, privacy at security issues pala. Panganib sa data leaks at hacking. Of course, asidig ti panakahack data information mo no nakabutbutay ka tan grabe no. So kasunod dito anong tan idol Glenn dito you're not a robot kung kunan well DJ tinarigat iso nga dapat ang data DJ second ko ayo DJ dual ko dual authentication two factor authentication gaya dual kung kunang Jowa dual SIM can DJ AI DJ is are you a robot kung kunang DJ timang determine no robot ka or na robot ka isa di na kaya DJ nga manualin ti robot diba? Okay. So over-dependence din ng tao. Nabibigyan ng katamaran ang mga tao. Nawawala rin ang critical thinking skills. Of course, dito tinakarigigat ka digiti ubing itata. At AI di damit agpampanunot so nga di da unay makakwati critical thinking da. Di da makapag-desisyon anyatis ko da. Kasi i-rely da iti AI. Ang decision da digiti answeran da kuma iti eskwela da handa nga maka-answeran at ada mga intenda nga na isungal-ngal ka na kwada spoon feeding. Yes, yun ang mahirap talaga yun din. Okay, so alam mo yun digiti advantages ken disadvantages kung adupay scope na neto no kaya tiyo pa iti maamon di sa Valley pa ag AI kayo. Ang tune in kayo to yan IFM kasi adupay talaga dito. Danto siguro part 2 na dito into na bigat mga idol iti IFM na amo yun kas magari anya nga ruti tawag na no talaga nga naalam mo ti AI dito radyo tayo di mama digital what dito ko ma IFM tinagan na no ko AI FM muna yan nag-inig ka well ano kang IFM manayon nanti IFM Welcome to AIFM News.
Paunay kan. Alright. So, DJ mga idol, tuloy ito pwede ang topic into na bigat. Dito IFM Lawag. Hello, mampelang ngaya. Kanito yung bibuerata ni Tristan Waya Tagulay. Hello, Kenka. Pati ni Jacqueline Chua. And of course, ni Oliver Corpus, ni Carmen Domingo Corpus, Eugene Nolasco, Marites Aguda Cortez, Manipod Nambaran, Angel Domingsil. Good morning, Idol Lawrence. Great kumanti. First birthday tayo apo kumi. Ani Kyra Walat. Itang aldaw idol, we love you so much, baby. Kunana. I love you. I love you. Happy birthday. Isang mo ni baby. Hello. Hello, baby. Baby. Hello sa'yo. Hi, Cyril. Happy viewing sa Manipod Vintar. Nag-sweeten. And of course, happy viewing man pa kay Beshi Lala Narciso Kalakal. Dito batak ka ni Beshi Mona Lisa Singson. Ayan, dito na dito, dalawag. As nag-SM. Hello, Beshi. Ayan, nakagati aso. Ayan, nakagati aso. At saka mo no, kaano nga, misbutot pa si King dito. Agi nga to sakan ako na. Agi sakan ako mismo. Kung lagi burais dito. Muna pa lang nga daya muna nga DJ kuana Simptomas na agbaling nga burbur. Sumot lang ron. Nangisi na burbur. And of course, hello mapakan ni ate Marjorie Sabio dito na Hawaii, Sir Marlon Ordelias Kokya. Sir, I think adato man ti ibunong tayo bagasen into no Thursday. And of course, ni Ate Pieta. Hello kay Sir Sonny Sabio. And Idol Glenn, go ahead. Dati kablaawam. Ang kablaawam kami ni bucket ko. Tapos simurot kanya kita tayo. Tatay, nabaran nyo natutubang kayo? Ni Jay Batak kami ni Suna. 6 o'clock kami ni Suna. And then 6 o'clock ni Sir Rek ng awan ko kapaglugan. Sumurot ako. So nga 4:30, nakasapsapa. Alaing kape lang ijeta. Maturog ako tuta. Sa akong degen na kami ko na. Tama ka nga babori. O, diba? Oh, at least tita, di ba? At least alas 6. Tita, okay na siya. Hanya umiinom ti, dati energy drinkin. Aman. Dati lang soda. Alright, mga idol, sumarasaro ng tumatan. Dagiti bumarbara Adam Damag dito IFM News. Para iti dito bigat January 19, 2026. Oras iti Tera Pilipinas alas 6:03.